Sayang kasi, eh. Habang nag-live ako sa inyo, nag-live din ako dito sa kabila. Di ba? Thank you din, thank you, thank you. Di ba dalawang account yung nilive ko. Nilive ko yung YouTube channel ko. Tapos nilive ko sa sa Facebook. Di ba? Kahit pa paano. Hello, magandang gabi po sa YouTube channel, guys. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga nandito, sa mga hindi nagko-comment, maraming salamat. Meron na akong 2,000,000. Yung 2,000,000 pa lang siya. Dito sa YouTube, ay sa Facebook, 4. Thank you, thank you, thank you sa inyo lahat. Sa mga nandito, guys, ha. Salamat po. Maghihintay tayo hanggang dito mamaya. Maghihintayan na lang tayo ng mga viewers, guys. Sir Roelio, hello, Roelio Kalangian. Kumusta ka na, Sir Roelio? Ayan, naka-live din tayo, guys. Naka-live din ako sa YouTube ko. YouTube channel ko yan. May viewers din dito sa kabila. Thank you sa 1,000,000 dyan. 1,000,000 pa lang yung tao ko dito, no? Thank you sa YouTube channel. May tao pa. Salamat. Kumusta po, Sir Roelio Kalangian? Kumusta? Long time no see. Parang may nakita akong pangalan nito. Sino yung mga nandito? Wala pa tayong mga nagko-comment. Sir Roelio, kumusta po yung ano nyo? Kumusta yung Facebook nyo? Anong balita? Anong balita? Ayan, meron na tayo, guys. Thank you sa 3,000,000 sa YouTube. Kumusta po? Kumusta? Marites Ortega. May galap shoutout po, Marites Ortega. Thank you. Magandang gabi po. OMG! Wala na tayong viewers sa YouTube. Nangana na lang tayo, guys. Good evening po, Ma'am Marites. Kumusta po, Ma'am Marites? Thank you sa pagdalaw. Wala talaga akong viewers sa YouTube ko, guys. Oh. Nga talaga. Tingnan nyo po. Ayan. Yung YouTube channel ko, yung viewers ko, zero. Zero, guys. Pero minsan kasi depende yan sa araw. Minsan, ah,
Depende yan sa araw, kung minsan maraming tao, minsan wala. Hindi ano, hindi hindi kumbaga pana-panahon pa araw-araw. Pana-panahon yung viewers dito sa YouTube, hindi gaya ng 'pag umaga may tao naman, 'pag hapon mga bandang 6, pero mga gano'ng oras ang available OFW. Maraming tao kapag mga OFW, kasi yung mga OFW ano sila, eh, nanonood sila ng mga content, mga ganyan. Kasi yun ang ano nila, libangan nila, eh. Thank you po sa mga nandito. Guys, sa lahat po ng mga ano, yung pong nakapin pala, yung nakapin po pala guys, panoorin niyo yun. Hindi pa natatapos yung regalo ko diyan, yung nakapin na video. Kasi 'di ba meron diyan na yung content ko na yan. Actually meron ng dalawang nanalo, dalawa na yung nanalo diyan. Text ko na lang sila kapag okey na. Kasi yung isa matagal pa kasi ang share pa lang nila is 36, 37, 38 mga ganyan. Kailangan yung pang number 50, ayan. Alam niyo na yan, panoorin niyo na lang po para sigurado kung ano po yung mga mangyayari diyan sa nakapili. Thank you po sa inyo lahat. Maraming salamat sa YouTube at saka Facebook. Excuse me. Ano na lang tayo, 11:14, 11:30. Mag-e-end na po ako ng 11:30. Ano nga talaga sa YouTube ko. Zero talaga. Zero viewers. Sa Tormina, sa Bakal, kumusta ka naman sa Tormina? Sa Tornina. Salamat po. Ito, si Ma'am sa Tornina nakikita ko sa ano, sa mga content. Thank you rin po, Martes, and thank you sa 7 million people. Ulitin ko po, yung naka-pin ko po, ipanood niyo po yung video na yan. Tapos, isa na lang yung kulang diyan, yung pang number 50. Kaya abangan niyo na lang po kung sino yung mga number 50 talaga. Siyempre, umpisa pa lang yung number 21 at saka 37. Okay na yun. Kasi yung number 50 na lang iniintay ko. Oh, wala na naman tayong viewers guys sa YouTube channel ko. Betlog na naman ako. Ito, para makita niyo po. Betlog na naman ako. Betlog. Betlog. Pag ganyan guys sa YouTube ko, pag zero pa yan, zero yan, wala pa akong viewers. May mga viewers naman pumapasok, kaso ang problema, lumalabas sila. Kaya yun po. Thank you po sa inyo lahat ha. Maraming salamat sa mga nagpunta. Mag-end na rin ako dito after ano, 30 minutes na lang po ako. 30 minutes. 11:30 na. Okay? Live na sa YouTube. Baka sa ano, sa mga viewers. Kasi minsan guys, ganun din, marami din ako mga viral din na mga videos. Kaso problema, pagdating sa mga live, wala din pumapasok. May pumapasok. Kaso problema, sumisilip lang lahat sila. Hindi sila nagko-comment. Kumbaga ang nangyayari dun, silent viewers. Ito naman sa akin, may mga nanonood kaso silent viewers lang sila. Hindi sila nagko-comment. Ibig sabihin, nakikinig lang sila kung ano yung mga pinag-uusapan. Diba? Charlene Campanil. May galap shoutout po sa Charlene S. Campanil. O, di ba? Kasi sa ano, sa YouTube, hindi mo makikita kung yung mga hindi mo makikita. Yung mga pangalan nila hindi mo makikita. Pero, pag nag-comment sila, hindi mo makikita. Pero dito sa YouTube, sa Facebook, makikita mo yung mga pumapasok. Kasi makikita mo yung mga pangalan nila, makikita mo yung mga pictures nila.
ng maganda. Yun ang difference. Pero mas mahigpit. Mas mahigpit si ano, si Meta. Mas mahigpit. Compared dito sa YouTube. Malaki. Ito kasi sa ano, sa YouTube, pag naka-copyright music ka, okay lang. Pwede mo siyang palitan ng music. Pero dito sa ano, sa Facebook, hindi mo papalitan ng music. Kailangan ano mo siya, i-mute, kaya i-mute mo. Yun ang difference nila. Ang YouTube, mas okay yung YouTube. Kaso ang problema sa YouTube, mahina ang kitaan. Sa Facebook naman, mahina naman. Parehas lang naman eh, depende yan sa viewers. Ayun, okay na ako guys. Mag-end na po ako ha. Mag-end na ako ha. Maraming salamat.